Kasama ko talaga yung nanay ko. Kaya na napagod na, bumalik na po ng Dubai. So, totoo lang po, kaya po ako nasa UAE. Lahat naman tayo may ina, di ba? Number one reason, dream ng nanay ko na mapuntahan yung Dubai Miracle Garden. At last time I was in Dubai, 2014 ata yun, sa Dubai summer. Kaya naman ko siya. At sabi ko, pangako ko sa kanya na kapag nagkaroon ng pagkakataon, dadalhin ko siya. Bakit po? Kasi yung nanay ko, inspirasyon ko siya, breast cancer survivor po. She is 71 years old. Pura dahil nga po pinatay yung tatay ko nung siya ay regional trial court judge sa Pangasinan dahil sa kanyang integridad at prinsipyo. Ako na lang pag-aalaga sa nanay ko dahil yung mga kapatid ko may kanya-kanya ng pamilya. Kaya po, yung sagot ko sa tanong nyo, nandito ko talaga ako number one para sa nanay ko. Kasi naniwala po ako na importante sa atin yung ating pamilya. At number two, makakausap ko po kayo yung mga babae natin dito dahil malayo po kayo sa inyong pamilya at mapapasko na. Meron akong uwi na pinipigan sa inyong pasko. Wala. Opo. Kaya po, Sending money! Ang uwi yung pera nyo! Kaya po, ako ang dito sa pagkakalang dibubot sa nanay ko. Pangalan po ko, para po magsisita po kayo at alamin po yung mga hinahin natin. Kahit naman po ako ay private citizen na uli, dito naman po tayo nagsimula noon bago tayo nakasok sa gobyerno, yung voluntarismo. Katulad ng ginagawa nyo yun. Hindi naman kayo pinawagahan, di ba? Pero tumutulong kayo sa bayan. Paano kayo tumutulong sa bayan? Number one, pinakamalaking tulong na nagagawa nyo ay yung pinagtatanggol nyo ang ating Pangulo. Malaking bagay po yun. Bakit? Malaking bagay yung pinagalaban nyo sa tatay Dingong dahil pinagalaban niya po tayo. Yes! Pero, napapatog din yung tatay natin. Dahil sa lahat ng ginagawa niya mabuti, ay meron ka rin dyan na nagsusun siyang siraan dahil gusto niya lang makabalik sa kapangyarihan. Kaya po, yung simpleng comment niyo sa Facebook na pinakakalit niyo yung suporta sa ating Pangulo, malaking bagay po yun dahil nabubuhayan siya ng loob. Nung nga sa PCO ang mga kutay at pinuod niya natin sa Facebook, ang lalagyan niya sinasabi. Sabi ko, Sir, ano ang masasabi niyo sa mga kakaunting kalaban ng pagbabago na gusto kayong matanggal? Ang sabi niya, ano, kaya hindi ako natatanggal dahil sa mga supporters ko sa Facebook. Yes! Kaya hindi ako natatanggal dahil sa mga supporters ko sa labas. Kaya yung mga OFW. Duterte! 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 So, pangalawa na sa ngayon. Huli na lang po yung pangatlong rason para ipakita po sa buong mundo through Facebook at social media na mas marami po ang natitiwala at mamakalas sa ating mga kumulong. Thank you.